Morning guys! So ang menu natin today is siomai! So ang una nating gagawin pagkatapos nating hugasan at ma-devein ang ating shrimp ay imi-mince lang natin ito. Susunod ko yung manok. Pagkatapos ko ring mahugasan, i-chop ko lang ito ng pa-cubes para mamaya pag grinard natin, mas madali itong madudurog. So ayan guys, ready na ang meat. Ilalagay na natin ito sa food processor para mas mabilis ang pag-grind natin sa meat. Ito na yung mga ingredients guys: olive oil, seasoning, salt, white mushroom, carrot, minced shrimp, minced chicken, pepper, egg, onion and garlic, and wonton wrapper. So ilalagay lang natin lahat ng ingredients sa isang bowl. Una ang chicken, shrimp, at imimix lang natin ito ng maigi. Next, the white mushroom, carrot, garlic and onion, and then imimix lang natin ulit ng mabuti. Ground black pepper, salt, and egg. We will put sesame oil or olive oil if you don't have sesame, and then mix it well. We add little bit of oil so that we can cook the meat easily. Okay, it's ready guys, so we will start wrapping the mixture. So 1 scoop lang ng spoon or teaspoon size kasi lalaki pa siya pag niluto na natin. So ganun lang yung size niya para madaling maluto. And then wrap it nicely with wonton wrapper. Yan, sa pag-store ng ating ginawang siomai guys, huwag niyong pagdikit-dikitin ng husto yung mga siomai para hindi siya magdikit-dikit din. Para madali siyang makuha pagka gusto niyo nang magluto or mag-steam. You can store this in the fridge maybe maximum of 1 week. So, ready na guys. So, mag-isim ako ng ilang piraso para matry natin. So, sa paglagay sa steamer, kailangan din magkakalayo-layo sila kasi pag ito ay naluto, lalaki pa ito. Habang nag-i-steam tayo ng ating siomai, ipiprepare na natin yung ating chili garlic sauce. So, naalala nyo guys, kumuha ako dati ng chili garlic sauce at in-store ko to sa fridge. Ngayon, ito lang yung gagamitin ko. Ipa-fry ko lang siya sa maraming olive oil. Paggawa ng chili garlic sauce guys, nasa recipe ko siya. Pakihanap na lang po sa aking YouTube channel. Thank you.
Ayan, ready na guys. Ooh, looks nice. And then after kong i-steam yung aking siomai, ifa-fry ko din siya. Kasi I want crunchy siomai. Ayan guys, ready na. Iahon na natin. At tara, tikman na natin. Meron din pala akong ginawang rice with gizzard. Perfect for our siomai, guys. Wow. Yummy, guys. It's so juicy inside. Very good. Thank you for watching, guys. Stay safe.